Okay guys, good morning, guys. Dito tayo sa Lingayen Beach. Wala tayong biyahe ngayon sa truck, kaya nandito tayo ngayon sa beach, Lingayen Beach guys. Ito guys, so yung mga mangingisda. Oh, Magkikihila tayo mamaya guys. Pag na tayo ng video. Guys, so si Kuya, malakas pa rin yan. Ilang taon na kayo, tay? Ha? 70 years old guys, humihila pa ng lubid yan, no? Oh, malakas pa rin. Ito yung mga kababayan natin dito sa Pangasinan guys. Yung mangingisda, ganyan ang ano nila, hinihila yung fish net. Kaya natin sila ng diretso. Hinihila nila ng diretso guys. Mga 2 oras pa to bago may ahon yung lambat. Okay, mamaya makikihila din tayo. Subukan natin humila kung kaya natin. Kaya nga ni tatay, 70 years old daw yun, no? Kayang-kaya pang humila. May teknik yan, kaya hindi yan pwedeng dire-diretso na hila. May teknik yan, para lang silang sumasayaw. Taga saan ka, kuya? Diyan sa Lingayen. Swimming. Shout out ka, kuya, pag mapapanood mo to. Anong pangalan mo, kuya? Rafael. Ha? Rafael. Rafael. Pinedo. Si Kuya Rafael Pinedo. Taga Lingayen guys, Yan yung hanap buhay nila dito sa Lingayen guys. Pinakamatanda nila 70 years old. Humihila pa ng lambat. Yan, pagkatapos doon, malayo na yung isa, lilipat na naman doon sa harap. Hanggang dyan lang si Kuya. Yan, tapos pagkadating ni Kuya dito, lilipat na naman siya sa harap. Hindi? May sunan na alami jay? May sunan na alami jay? Tariwa. Lipat na naman siya doon guys sa harap. Yung sa harap, mamaya papunta yan dito. Tapos pagkadating na dito, lilipat na naman doon sa harap.
Wala tayong biyahe sa truck guys, kaya nandito tayo namasyal sa Lingayen Beach. At ngayon, nandito tayo sa harap ng Lingayen Beach na abutan natin ng may naghihila ng lubid. Lambat. Yan yung ano, Pangasinan, Kapitolyo. Kung sino man makapanood dito, maganda dito sa Lingayen Beach, malinis. Pumasyal kayo dito. Malinis na ngayon. Ang ganda ng mamasyal dito. Maligo, pero dito lang sa gilid para hindi delikado. Yan guys, marami din na mamasyal. Hindi lang kami, Dami na mamasyal dito pagka umaga. Yan, Ay, tanungin natin sila isa-isa guys para ma-interview natin sila. Ano pangalan mo kuya? Ryan po. Ryan. Sulinap. Si Kuya Ryan Solinap. Taga rito lang din yan. Bandra doon. Kuya, anong pangalan mo? Abi. Abi. Season. Si Kuya Abi Season. Yan, kung sinong nakakakilala sa kanya, buhay pa siya, nandito pa. Naghihila pa ng kalabaw. Ay, kalabaw. Ano pala? Lambat. Sorry. Yan guys, si Kuya, ano pangalan mo kuya? Abi Di Guzman. Ha? Abi Di Guzman. Abi Di Guzman. Yan. Yung mga niloko ni kuya na mga babae noon, andito. Kilala nyo pa sila. Ito si kuya, yung 70 years old. Ang pangalan nyo kuya? Ha? Tony. Tony. Ha? Yan, 70 years old to guys. Dalawang oras pa to guys. Mamaya, pagka-ayaon nila, natin. Patuloy natin yung video. Ito si kuya. Pangalan nga nito. Anong pangalan mo kuya? GR. Ha? GR. Art? GR. GR. Purante. Ha? Purante. Purante. Yung nakakilala kay Kuya GR Purante. Baka inaanap nyo siya. Nandito. Naghihila. Ng lambat. Yung mga dalagang niloko nito noon, no? Guys, yan. Mamaya guys, pagka maihahon na nila yung lambat guys, be-video natin ulit. Patuloy muna natin kasi matagal pa raw to eh. 1 oras pa daw nilang hilain. Ay 2 oras, naka 1 oras pa na sila, may 1 oras pa. Ganyan kahirap yung hanap buhay nila guys, Hindi biro-biro. Kaya suportahan nyo yung video natin at baka makabalik tayo dito ulit, matutulungan natin sila. Hanapin natin sila dito sa dito lang naman yan, sa gilid ng dagat. Mabigyan ng kahit 2x2 man lang.